So ayan, what's up mga kano? So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng tags sa mga na-upload na nating videos before. So madali lang to, using Android phones to ah. So ang unang step na gagawin natin ay pumunta tayo sa may YouTube apps natin. Ayan. So kung nakikita nyo sa taas, meron tayong yung video and then yung search button and then yung picture natin. So i-click lang natin yung picture natin, and then kung may makikita kayo your channel, click lang natin ito, and then ayan, so makikita nyo naman siguro yung mga videos natin. And pansinin nyo sa taas, meron tayong home, videos, playlist, and channels, tapos about. So i-click nyo lang yung videos natin dito, and then ayan, kung nakikita nyo na yung mga uploaded na videos nyo, like for example itong unang video ang nakalimutan kong lagyan ng tags. So i-click lang natin yung tatlong dot sa side nito, and then click edit. Ayan. Yan, kung nakikita nyo, meron na ditong mga title, description, at meron na rin akong tags na nilagay. Kasi every upload ko ng mga videos, hindi ko nakakalimutan ilagay ang description, tags, and most especially titles. Sa mga hindi nakakaalam, ang titles ay pinaka-importante sa lahat, kasi dito nakakatch yung attention ng mga manonood. Yan, dapat satisfying title ang ilalagay nyo. And then sa description, okay, kung mapapansin nyo sa mga napapanood nyong videos, meron tayong mga hashtag sa taas nito. So sa description nilalagay yon. And then sa mga hindi rin nakakaalam kung para saan ang tags, po ay ano ba tawag nito, parang ano, parang dito nagbe-base ang YouTube para i-recommend ang mga videos mo sa mga manonood. Pero dapat yung tags na ilalagay nyo ay inline sa title nyo. Kung nakita nyo, ang title ko ay How to Put Thumbnails in Your YouTube Videos Tutorial. So ang nilagay kong tags nito, meron ditong Putting Thumbnails, YouTube Thumbnails Tutorial. So itong mga video na to ay Lito na ako. Sa mga tags na to, parang dito magre-recommend ang YouTube. Re-recommend yung videos mo sa mga manonood. So ayan. So sobrang dali lang nito. And then sa description, pwede nyo din ilagay dun yung FB page nyo, kung ano yung mga gusto nyo i-promote. Ayan, ganun lang kadali mga kanoon. So hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam.